si Buana Maris. Nagbabalik na naman ako. It's been a long time since nag-vlog ako, guys. Nung vlog kong last in-upload is yung birthday party ko at saka yung mga kaibigan kong nag-birthday din. Same month kami nag-birthday. So, matagal na din nung last kong video, guys. Siguro mga 1 week. Hindi naman siguro masyadong matagal, no? Pero, nami-miss ko din yung vlog ba? Hindi kasi mag-edit, guys. Pero, itong vlog kong ito is tungkol ito sa follow-up information doon sa visa ko. Kung paano ako nakapunta dito sa Ireland. Maliit lang to siya, guys. Hindi to siya masyadong malaking video, ha. Maliit lang to. Sana ay makatulong din. Okay, we start now. So, ayun. Meron nag-email sa akin, guys. Nag-email talaga siya sa akin, ba? Nag-contact siya na meron daw siyang follow-up question sa about the visa ko dito sa Ireland. So, okay, sis, ito yun. Yung una mong tanong is, how many sets of photocopies do embassy needs for each document? Example, passport. Sis, tatlong photocopy, sis. Tatlong photocopy ang sinasubmit ko. Tatlong photocopy sa passport. Lahat. 3 photocopies, sis. 3 photocopies each. Lahat ipa-photocopy mo siya ng 3. At saka, yung pangalawa mo question, did you go to Manila Embassy to submit your documents? Okay. Of course, pumunta ako sa Manila mismo, sis, kasi gusto ko talagang ako mismo ang pumunta doon sa Manila Embassy para ako mismo ang makaalam kung merong problema doon sa aking mga sinasubmit para naman ma-review nila kung hindi ko alam kung merong bagong patakaran ngayon, sis, ha, kasi ano yun matagal na nung last akong pumunta sa hindi siya embassy, sis, ano siya, consulate lang siya, sis. Hindi naman siya embassy. Consulate ang tawag nila doon. Last time kong pumunta doon, iba na yung office nila. Nagbago yung office nila, sis. So, hindi ko alam kung nagbago na ba yung rules nila or whatsoever. Pero, ako mismo pumunta talaga ako doon sa mismong consulate sa Manila. I'm from Cebu. Pumupunta talaga ako doon sa consulate sa Manila. At nagstay ako ng 1 night at nagstay lang naman ako ng hotel malapit lang sa consulate, sis, para naman lalakarin ko lang siya. So ayun, nung pumunta na ako ng embassy, okay, nung pumunta talaga ako doon sa embassy, nire-review nila lahat yung sinasubmit ko. Tsaka naman tawag nito pasensya na talaga, guys, ha, mahirap talaga mag-Tagalog, pero kailangan ko talaga mag-Tagalog para din sa mga viewers ko na mga Tagalog din, hindi lang si Buana at si Buano, ganyan, Bisaya, or kailangan ko din mag-Tagalog. Pero ayun, continue. Pumunta talaga ako doon at doon pumunta ako and nireview nila yung mga requirements na sinubmit ko. At saka, first time ko noon, meron akong mga kulang. Alam niyo naman, wala akong trabaho din. At saka, wala akong trabaho. So, hinahanapan talaga nila ako ng proof na babalik talaga ako ng Pilipinas. So, ayun, nasad ako. Kasi, ang mahal pa naman ng ticket, no? Nagbayad pa ako ng hotel. Hindi nila tinatanggap yung requirements. Kailangan ko bumalik sa Cebu para lang maghanap ng isang requirements lang talaga ang nakapag-stop ng lahat. Hindi nila tinanggap yung application ko kasi sabi ng nasa opisina sa consulate na hindi nila tatanggapin kasi alam naman nila na ma-fail kasi kulang daw ng proof na babalik ako sa Pilipinas. So ayun. So, ayun, wala talaga akong proof na babalik ako sa Pilipinas kasi wala akong trabaho, hindi ako nagmamay-ari ng property sa Pilipinas. Wala talaga ako, girl. Wala talaga ako. So, ang ginawa lang namin is meron akong bank account at
kumuha ko ng bank statement. Syempre, mayroong pera, nilagyan ng boyfriend ko. Ang nilagay lang namin, guys, is sa akin yun, guys, ha. Hindi ko lang siya sasabihin, pero walang specific na amount kung magkano ang nasa bank account mo, kasi hindi naman talaga siya proof na babalik ka sa Pilipinas. So yun lang yun sinasubmit ko, kasi wala talaga akong ibang maiisip noon. So yun lang sinasubmit ko, at saka tinanggap naman. So ayun, na-fail ako, na-fail kasi first time ko, ayun. So nag-appeal si boyfriend dito sa Ireland, nag-appeal siya kung na ano daw, bakit daw na-fail, ano daw kulang, ganun. So ayun, gumawa siya ng letter, gusto niya daw ako makapunta dito, na seryoso siya, at saka siya na bahala sa akin, yung mga ganon, siya na daw bahala sa kung may mangyayari sa akin, simba ko palayo, yung mga hospitalization, yung mga ganyan, undercover niya daw ako, yung mga ganyan, yung mga flights, accommodation, lahat. Hindi daw ako magtatrabaho, so sinulat niya doon sa letter na nag-appeal siya. At gusto niya daw ako makapunta kasi para mabisita yung parents niya. Sinabi ko na yan sa first video ko, guys, about visa. At saka yun, nag-appeal ako at nakapasa. Yun yun. Okay, punta tayo sa third question. Did you visit Manila Embassy for biometric and interview? Walang biometric or interview yung Irish, guys. Nung nag-apply ako, wala akong interview or biometric. Walang ganun. Hindi ko alam sa ngayon, guys, ha. Kasi mayroon bang bago or ganun. Tawagan niyo lang yung consulate sa Manila at magtanong kayo kung meron bang biometric. Just in case, guys, ha. Kasi nung ako last time, nung nag-apply ako, walang interview, walang biometric, walang mga ganyan. Okay, number 4 question. What kind of envelope you used in submitting your documents? Ano siya? Ito, one of my subscriber nag-email sa akin, guys. So, binabasa ko lang yung mga tanong nyo, just in case same kayo ng mga tanong ba. So, ito. What kind of envelope you use in submitting your documents? Okay. Walang particular na envelope or kahit na ano. Walang envelope na nilalagay ko. Siguro kapag isa-submit mo lang siya through, tawag nito, through courier, meron sigurong particular na envelope. Pero, kung ikaw mismo ang pupunta dun sa consulate sa Manila, wala akong envelope na ginagamit nun. Sinasabi lang ng babae nun sa consulate na lagyan ko lang siya ng, para siyang clip ba, na para mag-hold lahat ng papers. Kasi makapal talaga yung papers ko. Ganun, makapal. So, kailangan talagang mayroong naghahawak. Makapal siya kasi 3 photocopy each. Ganun kakapal. Maraming papers na dadalhin kung papunta kang Manila. So, ayun. Yun siya. Walang particular na envelope kung ikaw mismo ang pupuntang Manila ko. I don't know kung through courier ka, kung isubmit mo lang through courier, kung hindi ikaw mismo pumunta sa Manila, meron siguro particular. Hindi ko na-experience yung ganyan. Okay, let's go to number 5. Okay, number 5 question. Did you buy travel insurance before your visa approval? Okay, isa din tong sinubmit ko. Kahit hindi siya requirement sa visa, yung insurance, nagsasubmit pa rin ako kasi ano lang, siguro additional documents, additional documents lang. Ano man tawag nito? Oo, bumili ako ng travel insurance noon. Kahit na wala pa akong tawag nito, plane ticket na pupunta mismo dito sa Ireland, bumili pa rin ako ng tawag nito, travel insurance. Ang travel insurance na ginamit ko, okay, sasabihin ko na just in case magtanong kayo. Blue Cross yung ginamit kong insurance. Blue Cross. Hindi
Hindi to siya sponsor ha. Sinasabi, sinishare ko lang just in case na magtanong na naman kayo sa akin ba kung anong klaseng insurance. So, Blue Cross yung ginamit ko. Okay, enough na. Okay. Number 6 question. Number 6 question, sorry. I have a sponsor. Do I need to present or submit my bank statements even if it has low balance around 20,000? Ganun. Okay, once again, yung bank statement ng boyfriend mo, napaka-importante yan kasi siya yung sponsor mo. I-submit mo talaga kung sino yung sponsor mo, yan ang pinaka-importante. Yung work details niya, yung mga P60, yung mga payslips, yun yung mga pinaka-importante sa lahat. Tsaka yung titirhan mo sa Ireland, yun. Kung just in case nagrenta ba yung boyfriend mo, again, kung just in case nagrent ba yung boyfriend mo, kailangan meron kayong letter sa landlord na ayan, nagrent yung boyfriend mo for how many months, ganun. Kung meron kang may-ari na yung bahay yung boyfriend mo, good points din yun. Ano lang, papeles lang yung may-ari siya ng bahay, submit mo, ayun na. Mabilis lang. So, ayun. Submit mo talaga yung bank statement ng sponsor mo. Yung sa'yo, isubmit mo lang rin siya, additional documents, kagaya ko. Kung meron kang proof na babalik ka sa Pilipinas, maganda yun. Kung meron kang, nagmamayari ka ng property or may work ka, maganda yun. Kasi ako, wala akong work. Meron siguro akong work, pero hindi naman siya hindi siya masyadong strong na proof ba. Ayaw nila ng ganun. Dapat yung magandang trabaho, siguro teacher ka or ganyan, yung mga ganyan. So, ayun. Yun guys, yun lang yun. And, next tayo. Meron pa ba? Daghan kaayong salamat. Hope to hear from you soon. Hope to hear you as well. Hope to see you here in Ireland, sis. Hindi ko lang siya isasabi yung name just for privacy only. And ito din siya, meron din nag-comment sa akin, sabi niya, hello ma'am, new subscriber niyo po ako. Hingi sana ako ng mga advices kung ano dapat gawin para makapunta ako dyan. May BE po ako, taga Ireland, tas gusto niya po pumunta ako sa kanila. Nagabalak na po kami mapakasal dyan pagpunta ko. Please help naman kung ano ang magandang gawin. Na-meet niya po lahat ng family ko last July. Okay. For this question, regarding for this comment, hindi ko lang siya i-mention yung name for privacy as well. Sis, basahin ko ulit. Sa Ireland kasi, walang fiancé visa dito. Wala akong narinig na fiancé visa. Ano lang siya, tourist visa, at saka spousal visa, working, mga ganyan. Wala akong narinig na fiancé visa ba. At saka, yun lang sis. Siguro kung magpapakasal kayo sa Pilipinas, mag-apply ka ng spousal visa. Maraming nasasabi na madali, pero hindi ko alam. May iba-iba talaga proseso sa atin. Iba-iba talaga. Ako, marami din akong fail na experience. Nasaktan ako. Kung nasaktan kayo, nasaktan din ako. Ilang taon din ako naghintay bago ako nakapunta dito sa Ireland, guys. Nag-meet kami ng boyfriend ko 2012. Tapos nakapunta ako dito sa Ireland 2016. 4 years din before ako nakapunta dito sa Ireland, guys. So, ayun, konting tiyaga, gano'n, mga ganyan. Pray lang tayo, sana tulungan din tayo ni Lord Jesus. Tsaka, ayun, yun lang yung makasasabi ko, ha. Wala talaga akong ibang masabi sa mga ganyan. Sa work, wala akong alam. Wala akong alam sa work, hindi ako magsasabi. So, ayun. Hindi ako masasabi sa work ha, kasi wala akong alam. Again, wala akong alam. Hindi ako nagtatrabaho dito din sa Ireland. So, ayun.
kung sino may nag-email ko, hope na nakatulong man lang ako sa iyo ng konti at nasagot ko yung mga tanong mo at yung mga nag-comment sa akin. Kung hindi ko kayo nabanggit, siguro pareho lang kayo ng question ba? So, ano lang, titimbang ko lang kayo. Sa makakaya ko lang. So, again, sana ay nakatulong ako sa inyo. At kung meron na naman kayong tanong, i-email nyo lang ako at I will definitely help you sa makakaya ko lang. Kung alam ko, sasagutin ko. Kung hindi ko alam, pasensya na. Hindi ko talaga alam yung mga ibang detalye like spousal visa, yung mga ganyan, wala akong alam. Sa work, wala akong alam. Tourist visa at saka yung sa akin de facto na partner lang ng Irish, may masasagot ako sa inyo. May masasagot ako. So, ayan guys. Thank you so much. Once again, sa pagpapanood ng video ko. Pasensya na sa maganda kong Tagalog. Ahay. Okay. Sana ay nakaintindihan niyo ako ba? Hindi talaga mahirap. Hindi talaga madaling magtagalog. So, ayun. So, ayun guys. Sana ay nakatulong ako again. At magkikita na naman tayo sa next kong video. See you! Bye-bye! Hi guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!